and hi everything. Of course, it's me again, Mamasita Nicoll. So today, may good news po ako sa ating lahat guys na monetize na po yung channel natin. Yes! So anyway guys, nag-apply po ako is Friday, midnight, at saka na-approve tayo is Monday, midnight, April 12, 2021 po tayo na monetize yung channel po natin. Kaya super thank you po ako sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko na mga supportive at sa mga taong andyan palagi sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat dyan kay Ate Lorena TV, Kuya JV TV, at saka Sis Giselle JT, Kuya Season PH TV, at saka kay Sis D. Walters, Mami Bicha TV, Sis Bichay, at saka kay Inday Pangga TV, at saka kay Sis It's Me Vlog, at saka kay JM. Ayan JM, sinabi ko na yung name mo, narinig mo ba? So anyway guys, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga support nyo po sa akin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po makuha yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 watch hour. Kaya super thank you po sa inyong lahat dahil monetize na tayo. At saka meron tayong i-watch guys, yung mga taong nag-congratulation po sa channel natin. Kaya i-watch muna natin. Congratulations sa'yo, my good friend, Mamasita Nicoll, for being monetized. Ayan, yes, kuha din. Sa sobrang sipag mo, araw-araw, halos araw-araw ka nagla-live, kuha mo agad yung WH mo. Kaya, good work, good job, and congratulations again, dahil talaga naman, akalain mo kailan lang tayo nag-usap, kailan lang tayo nagkakaalaman, nag-YouTube ka, ha? So, pagigihan mo na yan, diretso mo na yan. Huwag mo kong gayahin na death. Kaya, ingat lagi, ingat. Alam nyo na yan, alam mo na yan, alam na natin lahat yan na medyo mahigpit ngayon. So, magiging alerto ka. So, lagi mong i-check. Araw-araw ang iyong channel. So, well, alam ko naman, grabe ang hirap mo din sa iyong channel, sa iyong kumbaga, talagang wala kang pahinga, puyat. Kaka-pinpost na tayo, nagkaka-ebags na. Tapos, para ka lang walang kasama sa bahay. Kaka-whitey mo, halos hindi ka na natutulog, halos hindi mo na mabitawan yung cellphone mo. Kaka-whitey. So, good luck. Congratulations again. Mamasita, congratulations for being monetized. Okay? See you and good luck sa channel mo. Bye-bye. Hi sis! Congrats! Monetized channel ka na. Isa ka ng small YouTuber na kagaya ko. Congrats! I'm happy for you sis na na-monetize ka rin sa wakas. Sa sobrang pagtsatsaga mo, alam mo na yun. Sa pagpupuyat, halos hindi ka na matutulog. Salamat din sa suporta mo sa akin. Kahit medyo busy ka, pero andito ka pa rin sa akin. Salamat. Congrats again. Sobrang masaya ako para sa'yo. Pagpatuloy mo lang yan. Yun lang, wala na akong ibang masasabi sa'yo sis. Congrats and I love you. Hi, hello Mamasita Nicoll. Sa wakas, monetized channel ka na rin. Congratulations sa iyo. Parang kailan lang, no? Nangingisda ka pa sa akin noon. Piniplay. Tapos ngayon, ang bilis ng
usad ng panahon, talagang andyan ka na, monetize ka na. Kaya sana yung support natin sa isa't isa andun pa rin kahit monetize ka na. And salamat sa iyong suporta, salamat sa yung lahat, mga suporta nyo. Suportahan natin sa isa't isa, sana hindi mawawala. And once again, congratulations Mamasita. Bye bye. Hi sis, congratulations for being monetized now. Nahuman ako sa first level, so nanak ako sa second level sa journey sa YT world. So enjoy for your next journey. Yeah, more vlog to go. And itor mi diha sa imong country, wherever you are now, where you are living now. Okay, dili pa man mi ka lupad, so free tour lang sa nimo. Tapos enjoy lang sa journey, enjoy with keep safe always, and have fun. Congratulations on the Walters. From the Walters here. Right? Bye. Hi, Mamasita Nicoll. How are you? Congratulations. Muni ka na pala. Wow. Sana all. Wow, deserve mo talaga ang magiging Moni kasi sikap, sipag, tiyaga sa pagpupuyat, kahit na lipas gutom, you deserve it. Kahit na magdamag na walang tulog sa pag-ALS, para lang makakuha ng maraming watch hour. Ngayon, dumating na ang hinahangad mo sa YT na ma-monetize ka. Thank you Lord at andyan ka na nagtsatsaga talaga na nagbibigay saya sa amin, na nanonood ng YT mo, ng LS mo, na lilibang kami sa'yo. Keep it up. Dasal pa rin tayo na sana lahat tayo na sa team natin na nagtutulungan, nagsusuporta sa bawat isa. Sana marating natin lahat ang ating hinahangad sa YouTube. Isang araw, sana kami rin. Good luck pa. Dagdag sikap pa rin, sipag, puyat pa rin. At para mas lalong maganda ang marating. At saka keep vlogging, mas lalong gandahan ang pagbablog para mas maganda. Nandito kami magbo-view. Pakita mo sa amin ang mga magagandang views dyan. Parang narating na rin namin ang mga place na narating mo. Parang kasama mo na rin kami. Thank you talaga for sharing the beautiful views there in your place in US. Bye-bye and good luck. God bless you all, always. I love you. Don't forget Bicha TV. I love you. Bye-bye. God is great. He showers blessings to people like Mamasita Nicoll. Before I'll give my message to Mamasita, I acknowledge the first persons closest to her,
Mr. Nicoll, for his unequivocal, unparalleled support to our countryman, Mamasita. I personally thank you, sir, for being gracious, loving, caring, compassionate, supportive to our sister and YouTube community. Ninang Mamasita, binabati po kita. At ako'y lubusang nagagalag noong nag-text ka kaninang umaga. Umaapaw ang aking kasiyahan at nakamit mo na ang iyong tagumpay bilang artista ng YouTube. At matutupad na ang iyong mga pangarap na makatulong sa iyong pamilya sa probinsya. Ngayon, naamoy ko na, heto na, Monica na, Ninang. Congrats po, Ninang Mamasita Nicoll. Congrats din po sa inyong mga taga-suporta, mga kakilala na tumulong. At nakamit din po nila ang iyong tagumpay. Mamasita Nicoll ng YouTube Arizona. Hi guys, this is JM Nunoy Vines. And shoutout nga po sa lahat na nanonood ng premiere natin Mamasita Nicoll. Lalo na ang full supportive na si Kuya Season PH, Ate Diezebel JT, Mami Betcha, Ate Inday Pangga, and Ate Betchay. Shoutout po sa iba dyan, shoutout po sa lahat. At ginawa ko tong video para i-congrats si Ate Mamasita Nicoll dahil nakuha niya na ang gustong makuha ng mga small YouTubers ang maging monetize. Congrats po Ate Mamasita Nicoll, deserve nyo po yan. And syempre, good luck po sa journey mo sa YouTube and always God bless po. Maraming salamat. Mamasita Nicoll, congratulations dahil monetize ka na. I'm happy for you. So, ayun, thank you so much dahil kahit monetize ka na, tinutulungan mo pa rin kami lumago ang aming YouTube channel. Tinutulungan mo pa rin kami yung mga maliliit na YouTube channel. So, thank you so much and enjoy your vlog, your vlogging and vlogging. Tuloy-tuloy mo lang yan and makakamit mo rin yung gusto mong makamit kung ano yung pangarap mo. So, congratulations and God bless. Ingat lagi. Take care dyan. Bye! Hi Mamasita Nicoll! Congrats sa iyong channel. Ito na yun. Yung pinagpaguran mo, pinagpuyatan mo, nagbunga na sa wakas. So, go lang tayo. At panatilihin natin ang ating mga videos, mag-upload para more income to come. So, ayan na nga, magpasalamat muna ako guys sa kaibigan ko na si Yoshi Alden Par. Thank you so much. At sa kapatid ko na si Aga Evangelio. Thank you so much. Si Smargie. Thank you so much, Sisi. Kahit busy kayo, nandyan pa rin kayo para magsuporta sa kapatid nyo. At saka kay Rowell, thank you so much Rowell. At saka din kay Connie Johnson, maraming salamat po sa iyo kasi kahit malayo na tayo sa isa't isa, nandyan ka pa rin, nag-support ka pa rin sa mga video ko. Kaya super thank you bilang isang kaibigan. Namiss kita. At saka thank you, salamat po sa inyong lahat. Ang mga tao po na nagsuporta sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. At saka hanggang dito na lang po yung video natin guys. Ingat-ingat po tayo palagi at saka God bless all po. Bye-bye.